Hello everyone, I hope you guys are well. Ngayong araw, 7th of November 2023, meron po akong nakitang free plants on the side of the road. Actually, nakita ko po siya sa Facebook Marketplace kaya pinuntahan ko po agad. Ang kinuha ko lang po ay yung mga succulents na wala ako or yung mga magaganda pa guys at marami pang natira doon pero I saved some for others. At nandito po ako ngayon sa baybayan, guys. Tara, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang view dito. So, nandito po ako ngayon sa South Australia, guys. At nakatira po ako mga 5 minutes away sa dagat. Makikita nyo po ang ating view dito, guys, na napakaganda. At wala pong tao. Kamingaw, badereng dapita, oy. Dito po ako nagmumuni-muni pag meron akong problema. Gusto ko sana magtampisaw sa tubig ngayon. Pero medyo malamig po ang panahon at hindi po ako marunong lumangoy kaya better safe than sorry. Ewan ko ba ba't hindi ako natutong lumangoy? Kaya sisiguraduhin ko talaga na matututong lumangoy ang aking mga anak. Actually nag swimming lesson na po si Stephanie pero nahinto lang dahil sa COVID. Ang pakay ko po talaga kung bakit ako napunta dito ay mangunguha po ako ngayon ng seaweeds. That's right guys, libre po manguha ng seaweeds dito but I had to get the license or tinatawag na permit for the removal of seaweed from the forest brochure dito sa local council namin. Dapat talaga magpapaalam muna guys, otherwise magkakaroon po kayo ng violation. So nakalagay po dito sa permit na ito ang date at location kung saan ko po gusto mangunguha ng seaweed ngayon. Pero ang permit na ito ay subject to the following conditions. Number one, no vehicle is to be taken onto the foreshore. Number two, no vehicle is permitted to cross or remain on any constructed footway or bicycle land. The third one, no more than 1.5 cubic meters, or approximately one small trailer load of seaweed, is to be removed without further approval. Number four, access to the foreshore for the purpose of collection of seaweed is to be by way of recognized accesses, and no joint vegetation is to be damaged. The last one, seaweed to be removed from the foreshore only between the hours of 7 and 9 a.m. And ayan po guys, nakarating na po ako sa bahay at niloload ko po sa wheelbarrow ang mga seaweed na nakuha ko ngayon. Ayan po, limang bags lang po ang aking nakuha today kasi nga may limit po talaga at bakit naman po ako nangunguha ng seaweeds? <laughs> hindi po to nakakain guys. I use seaweeds as a fertilizer sa aking garden. So marami po mga benepisyo ang makukuha natin sa seaweeds. Namimiss ko tuloy ang pagkain ng seaweeds guys. Kasi nung nasa Pilipinas pa ako, napakaraming praise kong seaweeds ang mabibili sa palengke guys. Samantalang dito, hindi pa po ako nakakita ng seaweeds sa local supermarket namin. Pero I believe na sa Asian Grocery yata sa Adelaide pa pero malayo naman. So, taste is po muna sa kanalaho kakain ng maraming seaweed pag nakaaway na po ako sa Pilipinas. Seaweed is rich in micronutrients and plant growth hormones which makes it an incredible fertilizer for both outdoor and indoor plants. So ngayon po gagawa po ako ng seaweed tea. That's right, seaweed tea pero hindi siya maiinom kasi pag sinasabing tea ang nakalagay sa utak ko ay yung mga maiinom na mga tea. Like, you know, Lipton or mga chamomile tea, green tea, ganun. Ito, seaweed tea. Para sa aking garden. So, meron po akong tab dito, guys. Actually, rubbish bin to. Kasi dito, meron po kami iba't-ibang rubbish bins. Merong green bin, merong blue bin, red bin, or yellow bin. Ang green bean kasi, hindi ko po siya nilalagyan kasi yung mga grass clippings ko po or yung mga waste ko sa garden ay hindi ko po siya tinatapon. Pati na rin yung red bean ko guys. Ito po yung mga general waste pero I have a spare one of this. So, gagamitin ko ito para sa aking seaweed tree. So, nilalagyan ko po ito ng rainwater. That's right. Hindi po ako gumamit ng tap water kasi chlorinated po iyon. Mas mainam talaga ang rainwater. Sa totoo lang po guys, dito lang po ako nakatikim ng tubig ulan kasi tubig ulan ang kinagamit namin inumin dito guys. Actually, meron po akong vlog nung nilinis ko ng aking gutters guys. So, if you haven't seen it, just scroll down on my YouTube page or Facebook page. At ayan na po guys, ibababad ko po ang seaweeds dito for at least 4 weeks or the longer the better. Yung iba, hinuhugasan muna ang seaweeds bago binababad to get rid of the excess salt kasi hindi po mainam sa garden ang maalat na tubig. Pero ako, dire diretso na to ah. Ayan, ang susunod ko pong kukunin dito sa akin sasakyan ay ang mga napulot ko ng na mga potted plants. Merong aloe vera, may native na puno at iba't ibang klasing mga succulents. Hindi ko po alam kung bakit pinamimigay po ito. Pero siguro baka mag sila or baka they just have enough. Uh, nagtitipid sila sa tubig kasi pag summer dito, nako, you have to water your garden every day. And in fairness, mahal po ang tubig dito and minsan, morning and afternoon po ako nagdidilig ng aking mga halaman Ewan ko po ba, parang masakit sa akin pakiramdam na makitang neglected ang aking mga pananim. Imagine if tao yung mga pananim na they're saying, I'm so thirsty please give me just even one drip of water naranasan nyo na po bang naubusan ng tubig or yung uhaw na uhaw na kayo? Uhaw sa pagmamahal ba? Oh, drama! Pitao guys or kidding aside, naalala ko tuloy nung mga bata pa kami nakatira po kami sa buki dati at wala po kami ng running water sa bahay, kailangan pa naming pumunta doon sa may tabing ilog or sa balon para mag-iigib na tubig at napakahirap talaga kasi minsan nauunahan po kami ng mga kapitbahay kasi maliit lang po yung balon guys at syempre pag naubusan ng tubig kailangan nyo pang antayin na mapuno ulit at kung kayo po ay nagmamadali, good luck talagang malilay po kayo kaya kami dati gumigising po kami ng maaga para po hindi po kami maunahan doon sa balon So yan po muna ang ating vlog for today. Maraming maraming salamat po sa panonood and please don't forget to like and subscribe to my channel. Pinay Prini in South Australia. Thank you. Bye.